proyekto ang buhay ng mga Cebuano. Ika nga niya, ito ang kanyang best Christmas gift para sa Cebu na magsisimula ang operasyon sa Disyembre. Apart from the greater convenience that it will bring to our people, I'm sure it will also provide greater opportunities and improve the conditions for all our current public transport drivers. I trust it will also support economic development through travel time savings, environmental improvements, and reduction of accidents among residents and visitors of the city. Kabilang din sa proyekto ang 1.15-kilometer pedestrian improvement na magkokonekta sa CBRT system at Cebu Port. Mula sa Cebu, Dale Israel, CNN Philippines. Bukod sa groundbreaking ng Cebu BRT, inilunsad din ni Ginoong Marcos ang Kadiwa ng Pangulo Store sa Cebu City tulad ng Kadiwa Outlet sa ibang bahagi ng bansa. Layunin itong magbenta ng mas mura at sariwang agriculture at fishery products. Binibili kasi ng gobyerno ang produkto direkta mula sa mga magsasaka. Natutuwa ang Pangulo sa pagpapalawig ng Kadiwa Caravan. Naniniwala siyang makakatulong ito sa mga Pilipino sa kabila ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang nagsimula nito ay yung kadiwa ng Pasko. Gumawa kami ng kadiwa para nung Christmas season. Yun lamang, napuna namin ay napaka-popular at gustong-gusto ng tao dahil nga naman may bilihin na mas mura kaysa sa makukuha sa labas. Pinangunahan din ng Pangulo ang paglulunsad ng Cebu City South Coastal Urban Development Housing Project kung saan nangako siyang magbibigay ng 30,000 housing units para sa mga mahihirap sa lungsod. Sa ilalim ng proyekto, tinatayang may higit 8,000 informal settler families at mga low-income earners ang makikinabang. Kahit aminado ang Pangulo na mahirap gawin ng 1,000,000 pabahay kada taon, naniniwala siyang kaya pa rin abutin ng kanyang administrasyon ang target na ito. Balikan natin ang ating top story. Ipinasara ng Makati City Government ang headquarters ng isa sa mga major telecommunications company sa bansa. Kaninang umaga, ipinasgil ng mga opisyal ng Makati City ang cease and desist order sa entrance ng Smart Headquarters sa Ayala Avenue. Inilabas ang closure order laban sa Smart Communications dahil sa pag-ooperate umano nito ng walang business permit mula pa 2019. Himayin pa natin ang issue na ito kasama si Makati City Administrator Claro Certeza. Magandang gabi po sa inyo, sir. Good evening. Yes. Well, sir, can you tell us first, sabi po ninyo walang business permit since 2019. It is now 2023, so, well, 4.5, almost 5 years. So, paano po nag-operate ang Smart na walang business permit right, literally and figuratively, right under your noses? Well, you have to understand, first and foremost, we are not interested in merely closing businesses operating within the city. Ang nangyari po dito is when they were issued a notice of assessment for 3.2 billion pesos for deficiency taxes, nagkaroon po ng mga discussions with SMART, nagkaroon rin po ng mga kaso na dinulog sa husgado, at dahil dito bilang respeto sa husgado ay inintay muna natin na magkaroon ng karapatang ruling ang mga husgado kung sino ang tama sa amin dalawa. Well, sir, teka, balikan lang po natin. Paano po yung business permit, sir? Can we go back to that first? How were they able to operate without the business permit for 5 years? How did that happen? Well, in 2016, nagkaroon ng tinatawag na letter of authority ang ating city treasurer upang suriin yung mga dokumento at mga records ng SMART para lang malaman kung nagbabayad sila ng tamang buwis. At dahil pagsusuring ito, we discovered that there is a deficiency tax that they should have paid to the city.
when we issued the notice of assessment for the deficiency taxes, dumulog sila sa husgado at kine-question nila ang karapatan namin mag-impose nitong deficiency taxes. Now, isang hinihingi ng city or ng lungsod nung panahon na yun, simula pa, ay magbigay sila ng records na magpapakita na yung ini-impose namin ng taxes ay nabayaran na nila sa ibang jurisdiction. Dahil ayon sa batas, babayaran mo lang sa Makati kung ano yung kinita mo sa Makati mismo. Kaya sabi namin, para malaman natin kung tama yung binayaran mo sa Makati, ipakita mo yung mga binayaran mo sa ibang cities at nang sa ganon, malalaman namin, bayad na pala ito. And therefore, yun na lang nalalabi, yun na lang ang taxes na kailangan bayaran sa city. So magkano ang babayaran, sir? 3.2 billion or less? 3.2 billion. 3.2 billion. Ito ay deficiency taxes for the period before 2016. Okay. And so they right now they are saying na they susunod daw sila, nangangako, like as we read earlier, no, they promise na susunod sa batas at sa local tax ordinances ng Makati City. Has there been any formal communication with you to say exactly this? Na susunod sila? Na magbabayad ba sila? Insofar as negotiations or discussions or meetings after the issuance of the closure order, I did not communicate or talk with them directly, but I know for a fact that they are talking with our city treasurer. And ano po yung laman ng usapan doon sa city treasurer? What exactly are they saying? Well, ang marching orders sa amin ni Mayor is for them to pay so that we will lift the closure order. Okay. They will pay, so ano yon? Isang buhos yon? Or that's going to be done in installments? And for example, kung installment, may sa first installment, lift of closure order. And therefore, they can open again at Yeah. As to the details, Pia, I am not privy to it because the discussions are, I think, ongoing on that matter. Kaya kami naman ay nag-iintay lamang kung ano ang magiging advice galing sa aming city treasurer at city legal officer. So they are no longer contesting the amount. They are saying, ang sinasabi po ng SMART is, oo nga po, meron po kaming utang sa Makati City Hall na 3.2 billion at magbabayad po kami. Yun ang gist ng napag-usapan. Well, in so far as they admitting to that fact, I think it is undeniable already kasi Tia, alam nyo po, nung na-issue namin ang notice of assessment, ayon sa batas, para ito ay maging pending or hindi ma-implement agad-agad, kailangan magbayad sila under protest at ito ay hindi nila ginawa. Kaya naging final na po yung aming assessment. At ayon sa batas, pag final ang assessment, kailangan ito bayaran. Can I also ask, Mr. Certeza, Mr. Administrator, itong no business permit since 2016, how is that possible na walang business permit? Ang City Hall naman po ang nag-i-issue ng business permit. Well, unang-una, as I said, as much as possible, we will give the taxpayer an opportunity to settle or oppose our assessment going through the usual channels, which is the courts. Kaya nagkaroon po ng pagliliti sa husgado. In the meantime, we were still giving them the chance to settle once and for all kung ano man talaga yung dapat nilang bayaran. And yet, despite all these opportunities, they chose not to pay. Kaya napilitan na kami
to finally issue the closure order. So while a company is not paying, that is the time na hindi kayo mag-issue ng business permit? Ganun po ba? Because that is part of the story na walang business permit since 2019. I'm just trying to clear this up. Totoo po yun. Totoo po yun. Pag hindi po kayo nagbayad ng buwis or hindi kayo nagbayad ng deficiency tax at hindi nyo po nagbayad under protest, hindi po kami mag-i-issue ng business permit sa inyo. Okay. Mr. Certeza, are there other companies that na may ganitong utang sa Makati City Hall, same circumstances, and are you also closing them down? As far as I know, continuing po yung pagmamonitor ng aming city treasurer doon sa mga kumpanya na hindi nagbabayad ng buwis or merong deficiency tax. And lahat po ito ay dumadaan sa proseso at sa tamang panahon kung napagbigyan na sila at ulit-ulit nang napagbigyan at hindi pa rin nagsesettle, wala na po kaming magagawa but to issue closure orders. So meron pong ibang kumpanya na ipapasara ninyo because may utang sa City Hall. Yes. How many Yes. are these, sir, and how big are Tuloy-tuloy these po companies? yung kampanya namin sa lahat ng mga nangangalakal sa Makati. Tuloy-tuloy po ang pagmo-monitoring natin dyan. At kung hindi talaga magkaroon ng resolution, ay i-issuean po namin ng closure order. In fact, marami na rin po kaming nasarahan. Pero so yung mga maraming that you close down or that you plan to close down, ilan po yon? At saka, can you give us an idea, even in general, no? What are these companies? And are they as big as Smart? Well, as to the details, Pia, I'm sorry, I'm not in a position to disclose that at this point. Ang nakakaalam po niyan ay ang aming city treasurer. What I can say simply is to those companies that have been found to have not been paying the proper taxes, after going through the process, we're going to close them already. Maliit man kumpanya o malaki man sila. Okay. Can you tell us how many, sir? 5, 10, 15, 20? And then, sige, I will not ask you na kung ano yung mga as pangalan. I said, wala po akong idea. Okay. Ang dumadating lang po sa tanggapan ko ay yung information galing sa City Treasurer regarding those na talagang wala nang pag-asa or wala nang interest magbayad. Yun po Okay. ang pinipirmahan ko ang closure order. O sige. Kumbaga, not fair naman po sa inyo na sabihin nyo yung mga kumpanya kasi baka mawala naman yung element of surprise. Pag pinasara in nyo. fairness, may proseso po yan kasi. Well, in and other words, yes, ongoing I was pa. about to say also na alam naman ng mga kumpanyang yon kung sino sila. Kung sino yung mga hindi nagbaba, alam nila yon. So alam naman nila yung proseso and therefore, Opo, hindi alam po tayo naman nila. nagkukulang Oo, sa yeah. pagre-remind. Okay, in other words, they know that they are in danger of being closed down within the next few days perhaps I by would City Hall. suppose so because that is the law. Yun Yes. po ang provision ng batas. Yes. Clara Certeza, sir, Makati City Administrator, sir, thank you very much for being with us tonight. Pinaplansya na ng Kamara ang mga detalye ng panukalang Constitutional Convention para amyendahan ang konstitusyon. Posible raw na umabot sa 5 bilyong piso ang magiging gastos ng gobyerno para rito. May ulat si Cian Arcangel. Nasa 304 ang posibleng kabuuang bilang ng mga delegado para sa ikinakasa ng Kamara na Constitutional Convention o CONCON. Sa ilalim ng panukalang inaprubahan ng House Committee on Constitutional Amendments, 253 delegado ang ihahalal sa October 30 kasabay ng barangay at sangguniang kabataan elections. Magkakaroon ng tig-isang delegado ang bawat legislative district sa bansa.
May 51 naman na itatalaga ng Senate President at House Speaker mula sa iba't ibang sektor, kabilang na ang mahihirap, katutubo, magsasaka at mga taong may kapansanan. Dapat natural-born Filipino ang lahat ng delegado at hindi bababa sa 25 taong gulang. Ang mga halal na delegado kailangang nakatapos ng kolehiyo. I believe that for Filipinos to be able to contribute to meaningful and effective provisions that will make up the highest law of our land. So the delegates must have relevant skills to be able to do this, Mr. Chair. The ability to read and write is, I think, a very broad qualification. Inaasahan ng pinuno ng komite na si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez na aabot ng 5 bilyong piso ang magiging gastos ng gobyerno para sa pagdaraos ng CONCON. Isa sa mga pinakamalaking gastusin ang sustento sa mga delegado. Sa panukalang batas, may 10,000 pisong matatanggap ang bawat delegado tuwing dadalo sa CONCON. Pero may mga kongresistang humirit ng hiwalay na gastos sa transportasyon at tutuluyan ng mga delegado. Because if you're in the province, sa ngayon, yung 10,000 mo back and forth, tamang-tama lang yun sa airplane. Correct. Mr. Chair, you do not fly in and out every day. Since you are a delegate, you are understood to stay in a place near the convention center. Nananawagan pa nga ng 10,000 na ayuda yung mga mamamayan natin sa ngayon, Mr. Chair, para sa makakompensate man lang sa mataas na presyo, and we're asking for 10,000 sa bawat delegado na pupunta, Mr. Chair. Sa ano natin, I don't agree with it. Target ng komite na simulan ang CONCON sa November 20 at tapusin ang mga panukalang amyenda sa konstitusyon sa June 30, 2024. Kontra si Rodriguez na abutin ng taon ang CONCON. The chair is not disposed to extending it. These are things that have already been brought about, economic changes, and there may be some political, although our focus is economic. So we believe that we, the people, cannot wait for these amendments. Okay. Pagdidebatihan pa sa plenaryo ang mga detalye ng CONCON kasabay ng resolusyon para sa pagdaraos nito. Cian Arcangel, CNN, Philippines. Dumako naman tayo sa Senado. Tinapos na ni Senate Committee on Banks Chairman Mark Villar ang public hearing sa panukalang Maharlika Investment Fund. Sa ikatlong pagdinig, tinanong ng mga senador kung bakit kailangan pa ng Maharlika Investment Fund, gayong may existing investment arm naman ang gobyerno. Alamin ang sagot ng mga opisyal sa report ni Amor Santos. Taong 1919 itinatag ang Kompanya de Fomento Nacional na tinatawag ngayong National Development Company. Taong 1936, ginawa itong investment arm ng gobyerno sa ilalim ng Commonwealth Government. At sa termino ng yumaong diktador Ferdinand Edralin Marcos, pinalawak ang kapangyarihan nito sa layong palaguin ang ekonomiya. Ngayong isang Marcos muli ang nakaupo sa pwesto, sinusulong naman ang pagbuo ng Maharlika Investment Fund na pamamahalaan ng Maharlika Investment Corporation. Tanong tuloy ng ilang senador bakit hindi na lang palakasin ng NDC sa halip na magtayo ng bagong korporasyon. Nandiyan ka ni, diba? Meron ka ng personnel, kumbaga, alam mo na yung mga mistakes. Itong Maharlika Fund or the Maharlika Corporation, syempre may birth pains to at the beginning. Yung National Development Company, kumbaga napagdaanan niya na yung birth pains na yun. Ma'am, with the If really there's a sense of urgency to fast-track development, to fund projects, we wholeheartedly agree that kailangan na natin to dapat matagal na. We can help set it up by offering NDC systems, processes, and people so that it can hit the ground running. Paliwanag ni General Manager Antonilo Mauricio, iko-complement o susuportahan ng NDC ang Maharlika Fund. Habang big-ticket projects ang target pondohan ng Maharlika Fund, NDC raw ang tututok sa mas maliliit na proyekto. Higit 17.8 billion pesos ang halaga ng kasalukuyang investments ng NDC. Aminado ang NDC na mababa ang naitatalang kita o return of investment nito, hindi tulad ng pinapangarap ng proponents para sa Maharlika Fund. I think it's comparing apples and oranges. The NDC involves itself for development of the country in high-risk projects. Given that, it is anathema for us to be expected to make a very profitable operation.
Nagpahayag din ng suporta ang Philippine Stock Exchange sa Maharlika Fund, pero pinuna nito ang probisyon na nagsasabing ireremit ang net profits ng Maharlika Fund sa national government para gamitin sa ayuda at iba pang social welfare programs. Dapat daw sana gamitin ang pera sa long-term investments. This will defeat the objectives of growing the fund to a size sufficient to build intergenerational wealth. Matapos ang tatlong pagdinig, tinapos na ni Senador Mark Villar, Chairperson ng Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies, ang public hearings ukol sa Maharlika Fund. Aminado siyang marami pang detalyeng kailangang talakayin, pero sa pribadong meeting ng Technical Working Group na raw ito gagawin simula March 1. So that we can harmonize the various concerns that have been brought up during the hearings. I would like to adjourn this hearing. So this meeting is hereby adjourned. Maraming salamat po. Sa TWG, pagdedesisyonan ang lalamanin ng committee report sa Maharlika Fund. Kailangan ito ng lagda ng karamihan ng mga miyembro ng komite para mapagdebatihan sa plenaryo ang kontrobersyal na panukala. Amor Santos, CNN Philippines. Susunod, retrieval operations para sa mga labi ng mga nasawi sa Albay plane crash, posible pang matagalan. At unang human infections ng bird flu mula noong 2014, kinumpirma ng World Health Organization. Magbabalik ang Newsnight. It's 6:30 p.m. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mayon sa Albay, bukod sa matarikang bulkan, pahirap din ang masamang panahon. Ayon sa mga otoridad, kailangan munang tiyakin ang kaligtasan ng rescue team. Sinabi ni Kamalig Mayor Carlos Baldo na posibleng 2 o hanggang 3 araw pa ang abutin bago matapos ang retrieval mission. Ang po namin, plano sa ngayon, may baba doon sa may pwedeng pagkuha ng po ng chopper, na kung kaya po ng chopper, i-hoist pataas, kasi baka hindi po maka-land po yung chopper doon po sa area, i-hoist na lang po ito pataas. Then sa chopper, isa-isa, para po ma-idala na po ito sa baba. At ma-turnover na po natin doon po sa SOCO, then sa PNP, then may bigay na po sa pamilya yung mga labi nung sakay po ng aeroplano. Determinado naman ang employer ng mga pasahero, ang Energy Development Corporation, na ibigay ang lahat ng logistical requirements upang maibaba ang mga labi. Nagsasagawa ng search and rescue operation ng Philippine Coast Guard para sa nawawalang Taiwanese fishing vessel sakay ang 6 na mangingisda. Ito ang tugon ng PCG sa kahilingan ni Taiwan Coast Guard Attaché Commander Arthur Yang na tumulong sa paghanap. Sakay ng Shengfeng 128 ang isang Taiwanese at 5 Indonesian na mangingisda.
Huling nakita ang fishing vessel mahigit 400 nautical miles northwest ng Palau noong February 17. Kasama rin sa operasyon ang 2 sasakyang panghimpapawid ng US Coast Guard, 8 Taiwanese fishing vessel at 2 Taiwan Coast Guard cutters. Kinumpirma ng World Health Organization o WHO na naitala ang mga unang human infection ng bird flu o H5N1 avian influenza sa Cambodia mula noong 2014. Nagpositibo sa virus ang 11 anyos na batang babae na nagmula sa Praveng Province. Nagka-severe pneumonia siya at pumanaw noong February 22. Nagpositibo rin sa H5N1 ang kanyang ama na asymptomatic. Ayon sa WHO, nagdudulot ng malalang sakit ang bird flu at mataas ang tsansang mamatay dahil dito. Hindi raw basta-basta na ipapasa sa tao ang virus. Kapansin-pansin na halos lahat ng kaso ng bird flu ay iniugnay sa close contacts infected birds, buhay man o patay. Sa Italy, hindi bababa sa 59 na migrante ang patay matapos mawasak ang kanilang kahoy na bangka sa coast of Calabria, kabilang sa na-recover ang bangkay ng ilang sanggol at mga bata. Na-rescue naman ang nasa 80 tao na nakakapit sa pira-pirasong kahoy. Nagmula sa Iran, Pakistan at Afghanistan ang survivors. Nagmula ang bangka sa Turkey na may sakay na halos 150 katao. Sa Turkey, halos 200 katao ang arestado dahil sa umunoy palyadong pagkakagawa ng mga gusali kasunod ng mapaminsalang lindol na tumama sa bansa noong February 6. Ayon sa Justice Ministry ng Turkey, itinuturing ng mga suspect ang nasa 600 katao pero ang ilan daw sa kanila namatay sa lindol habang pinaganap pa ang ilan. Ilang ebidensya na raw ang nakolekta mula sa mga gumuhong gusali. Mahigit 5,700 na istruktura ang pinatumba ng lindol. Nasa 50,000 naman ang patay sa Turkey at Syria. Abangan ang nagharap ngayon ang Gilas Pilipinas at Jordan sa qualifiers ng FIBA Basketball World Cup. Nagkuwento si Gilas head coach Chot Reyes tungkol sa paghahanda ng koponan para sa mismong torneo. At malapit na magsimula ang mandatory military service ni K-pop idol J-Hope pero gaya ni kapwa BTS member Jin, may regalo munang iiwan ang rapper sa fans bago mag-enlist. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Isa na namang ipinasara ng Makati City Government ang headquarters ng isa sa mga major telecommunications company sa bansa.
Kaninang umaga, ipinaskil ng mga opisyal ng Makati City ang cease and desist order sa entrance ng Smart Headquarters sa Ayala Avenue. Inilabas ang closure order laban sa Smart Communications dahil sa pag-operate umano nito ng walang business permit mula pa noong 2019. Ayon sa city government, bigong mabayaran ng kumpanya ang buwis na aabot sa 3.2 billion pesos mula January 2012 hanggang December 2015. Hindi raw ito katanggap-tanggap at hindi raw nila ito kukonsintihin. Nag-ugat ang kaso sa 2016 probe ng Makati City Treasurer's Office ukol sa franchise taxes ng kumpanya. Nauna nang sinabi ng Smart na walang jurisdiksyon ng syudad ng Makati na i-audit ang financial statements at operations ng kanilang branches sa iba't ibang panig ng bansa. Sabi naman ng Court of Tax Appeals, may otoridad ang Makati sa ilalim ng Local Government Code. Hindi pa naiakyat sa Korte Suprema ang kaso. Pero sa bagong pahayag ng Smart, nangangako ito na susunod sa batas at sa local tax ordinances ng Makati City. Sinabi rin ng Smart na nakapaghain na sila ng mga kaso kaugnay sa issue at wala pang desisyon para sa mga ito. Sinisigurado rin ng kumpanya na hindi hihinto ang kanilang mga serbisyo, lalo na para sa mga subscriber. Ayon naman sa city government, maraming pagkakataon na ang ibinigay ng city government sa kumpanya, pero ongoing pa rin ang usapan ng dalawang pagitan. Dagdag ni City Administrator Claro Certeza, nagmo-monitor din sila ng ibang kumpanyang may utang sa city government. To those companies that have been found to have not been paying the proper taxes, after going through the process, we are going to close them already. Maliit man kumpanya o malaki man sila. Isang linggong tigil pasada, yan ang banta ng ilang transport groups kung hindi babawiin ng transport regulators ang franchise consolidation deadline nito. Nakapaloob sa Memorandum Circular 2023-013 ng Land Transportation and Franchising and Regulatory Board na hanggang June 30 na lang pwedeng pumasada ang mga tradisyonal na jeepney, maliban na lang kung makasali sila sa mga kooperatiba at korporasyon. Paraan yan para makapasada pa rin sila hanggang katapusan ng taong ito. Bukod sa mga lumang jeep, sakop ng memo ang UV Express vans at PhilCabs o multicabs. Ayon kay Manibela Chairman Marval Buena, posibleng lumahok sa tigil pasada mula March 6 hanggang 12 ang 40,000 units ng traditional jeepney sa Metro Manila. Aabot naman sa 100,000 units umano ang sasama sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Western Visayas regions. Kabilang din sa lalahok ang UV Express units at city buses, nilinaw naman ng grupong Manibela na hindi sila tutol sa modernization. Basta po makataong makatwiran at sariling atin yung pagmo-modernize. Ano po ibig ko sabihin dito? Ibig sabihin makatao yung presyo po ng mga modernized jeepney na inaalok sa atin dapat hindi po siya ganun kamahal. Kasi po halos sa 100% na po yung itinaas po ng presyo po ng mga modernized minibus na nakikita po natin tumatakbo ngayon. At hirap na hirap po itong hulugan. Karamihan po may mga nakademanda na, may mga demand letters na dahil hindi po nakakabayad. Yung iba po nahatak na. Sinusubukan pa ng CNN Philippines na makuha ang panig ng LTFRB pero nauna nang sinabi ng ahensya na unang hakbang pa lang sa modernization ang industry consolidation. Hindi rin daw ma-phase out ang mga jeep sa susunod na taon. Samantala, may apela naman ang Transportation Department sa mga grupo ng pampublikong transportasyon. Siguro dapat pag-isipan nating mabuti yung pag-stop ng operations. No? Dapat mag-usap-usap muna. Let's understand what the issues are. No? Kasi baka hindi tayo nagkakaintindihan. No? But I think it's important that there is a dialogue between the operators, LTFRB, and this time we will have representatives from the OTR. Tiniyak ng DOTR na bibigyan ang mga tsuper at operators ng jeepneys, UV Express units at multicabs ng sapat na panahon para makapag-modernize.
Ipinatupad na ng Social Welfare Department ang scheduling system para sa mga mag-a-apply sa assistance for individuals in crisis situations mula alas 5 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon ng payout. Isinasagawa ito upang maiwasan ang crowding tulad ng nangyari noong Agosto sa Educational Assistance Distribution. May iba pang plano ang DSWD para sa pamimigay ng ayuda. Na ang ahensya po ay kasalukuyan inaayos po yung pagkakaroon ng mga remote sites na malapit po dito sa central office upang sa ganon ay ma-decongest po natin yung ito pong central office. Sa ngayon po ay talks na po ang ating kalihim Secretary Rex Gatchalian dun po sa ilang mga maaari nating makatuwag dito. Gusto rin ng ahensyang magpatayo ng satellite offices o payout sites sa mga lugar na malapit sa Metro Manila tulad ng Rizal, Bulacan at Pampanga. Isa na namang insidente ang ginasasangkutan ng ilang tauhan ng Ninoy Aquino International Airport. Wala pang isang buwan nang maibalita ang umano'y unprofessional behavior ng personnel sa K-pop group na ENHYPEN. May ulat si Senior Correspondent George Cahiles. Makikita sa bidyong ito ang dalawang tauhan ng Office of Transport Security na siyang nagmamando sa X-ray machine sa loob ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Ang isang babae na mahabang buhok, tila may iniaabot sa kasamahan at kalaunan ay isinilid ito sa bulsa ng kanyang jacket. Ayon sa Thai na si Kidja Tabtim, pera niya na nagkakahalagang 20,000 yen o higit 8,000 piso ang kinuha ng dalawang tauhan ng OTS. Nakalagay daw ang pera sa kanyang wallet na nasa loob ng bag na idinaan sa X-ray machine. I checked my wallet and I saw that my money, I lost my money. After that, I turned back to the officer and asked them, my money, I lost my money. Where is my money? And then I asked for CCTV. But they said they don't know, and they would like me to go to the Philippine authorities. Noong una raw ay itinatanggi ng mga empleyado ang pagnanakaw, pero isang nagmamalasakit na kapwa pasahero na nakakuha ng video ng insidente ang lumapit sa kanya para ipaalam ang nangyari. I don't know how to describe my feeling, but fear, scare, and this shouldn't happen to me, and I want my money back. At that time, first I feel very angry because this is like a officer of the airport authority. Ang sumunod na eksena na nakunan din ng video, isinama siya ng empleyado ng OTS sa isang silid. Dito isinoli sa kanya ang pera at nakiusap na i-delete ang video. Ang tagpong ito, nakita rin ng ibang empleyado ng OTS at isang security personnel sa airport. Ayon sa opisyal na ulat, nangyari ang insidente noong February 22. Mula Bangkok, lula ng Philippine Airlines, may connecting flight daw sa NAIA patungong Japan ang biktimang si Kidja nang mangyari ang insidente. Naibalita na sa isang local television network sa Thailand ang insidenteng ito sa NAIA. Sorry to tell you, even the airline or Philippine government offer me a free ticket, free hotel, I don't think I won't be back in Manila. And I think many Thai person who looking for the low-cost airline or a ticket from Philippine airline, they might be changed because of they worry about their belonging, their security. Ayon sa OTS, na-relieve na ang mga sangkot na empleyado. Inihahanda na rin ang mga kasong administratibo at kriminal laban sa mga ito. Dagdag ng ahensya, hindi nila kinukonsinti ang iligal na aktibidad ng kanilang mga tauhan na sumisira sa reputasyon at integridad ng bansa. Desidido si Kidja, itutuloy daw niya ang pagsasampa ng reklamo laban sa mga tauhan ng OTS at umaasa siyang matatanggal ang mga ito sa serbisyo at makukulong para hindi pamarisan ng iba. It's not Filipino fault. It's just a few person who did this, but these people is under the airport authority. So the government or the relay department should control this. If you hire the wrong person, you just
fire them. Sinubukan nating hinga ng pahayag ang Philippine Airlines at ang Manila International Airport Authority hinggil sa insidente. Pero wala pang tugon ang mga ito. George Cahiles, CNN Philippines. Bagamat itinuturing ng pulisya na isolated cases ang sunod-sunod na pananambang sa mga lokal na opisyal, humingi ng paliwanag ang mababang kapulungan sa Philippine National Police kaugnay sa umano'y tumataas na bilang ng mga kaso ng kriminalidad. Ang detalye sa ulat ni Chrissy Di Matulak. To brief him on the crime environment, specifically doon sa mga murder cases. Ito raw ang pakay ng pagpupulong ni PNP Chief General Rodolfo Azurin at House Speaker Martin Romualdez na nababahala sa sunod-sunod na pananambang sa mga lokal na opisyal sa loob lamang ng halos 2 linggo. So far naman ay doon sa data na record ng ating DIDM, pababa naman yung as far as murder cases is concerned. Unfortunately, there are isolated killings na nangyayari sa iba't ibang mga elected or appointed government officials. These are killings that is needing to be solved and to be pursued by our law enforcement agencies. Sabi pa ng opisyal, hindi pa naman daw ito dapat ikaalarma. I would say so na hindi pa alarming kasi nga tinidetermine nga natin dahil iba-iba yung mga situation, iba-iba yung mga reason bakit pinatay itong mga to. Sabi ko nga is it's either political, personal, business rivalry or other reasons. Kinundi na naman ng ilang mga lokal na opisyal tulad ng League of Provinces of the Philippines at League of Municipalities of the Philippines ang mga pag-atake sa mga nahalal na opisyal. Hiling nila sa law enforcement agencies paigtingin ang seguridad sa mga probinsya. Natural, nagiging conscious kami na ngayon sa security namin. Bigyan din ng opportunities ang mga mayors na magkaroon ng kanyang defense sa mga bagay-bagay na ganyan. So, counting adjustment sa pagsistema ng paglakad at saka sa peace and order, kung paano masisiguro yung mga taong nakapaligid at saka yung mga taong dapat tututukan sa peace and order. Ayon naman sa grupong Volunteers Against Crime and Corruption, ang mga ganitong insidente ay hindi lamang banta sa buhay ng mga politiko, pero pati na rin sa buhay ng mga ordinaryong mamamayan. Kung ang PNP hindi nga nila kayang proteksyonan itong mga elected officials na to, paano pa kaya tayong mga law-abiding citizen? Bilang tugon, inatasan na ng PNP ang regional directors nito na magsagawa ng threat assessment sa lahat ng elected officials sa kanilang nasasakupan at siyasatin ang patterns ng mga pag-atake. Inatasan na rin ng Interior and Local Government Department ang PNP na paigtingin pa ang police visibility at palakasin ang kampanya laban sa private armed groups at iligal na armas. Payo ng pulisya sa mga opisyal ng gobyerno, iparating agad sa mga otoridad ang anumang banta sa kanilang buhay. Chrissy Di Matulak, CNN Philippines. Dumating na sa bansa ang unang batch ng mga Pilipinong naapektuhan ng magnitude 7.8 na lindol sa Turkey. Bahagi ito ng programa ng gobyerno para matulungan ang mga biktima ng trahedya. Ang latest mula sa aming correspondent na si Tristan Odalo live mula NAIA Terminal 3. Tristan, ilan ang dumating nating kababayan at ano ang kanilang pakiramdam na nakauwi na sila dito sa Pilipinas? Tia, sariwa pa sa alaala ng mga kababayan nating dumating mula sa Turkey ang malagim na pinagdaanan nila mula nang tumama ang magnitude 7.8 na lindol doon. Sakay ng Qatar Airways, dumating bandang alas 4 ng hapon ang unang batch ng Filipino repatriates na binubuo ng 9 na pamilya o ng 25 katao na may kasama ring ilang mga bata. Kwento nila talagang matindi yung trauma na kanilang nararanasan dahil nga dito sa nangyaring trahedya at halos lahat ng kanilang mga naipundar ay nawala na kaya nagpasya na rin silang umuwi muna dito sa bansa. Palaisipan pa sa ngayon para sa mga kababayan natin kung paano nga ba sila makakapagsimulang muli pero ang mahalagaan nila sila ay buhay at makakapiling ang kanilang pamilya. Pinangunahan ng Foreign Affairs Department at ang Embahada ng Pilipinas sa Ankara ang repatriation. Posibleng masundan pa raw ito sa susunod na linggo ng 2 pang batch ng mga iuuwing Pilipino. Nasa 4,000 Pilipino ang nasa Turkey, samantalang nasa higit 200 naman ang mga nasa pinaka-naapektuhang lugar. 3 kababayan natin ang nasawi dahil sa magnitude 7.8
na lindol sa Turkey. Sa ngayon, inaasikaso naman ng DFA ang kalagayan ng 27 pamilya na nananatili ngayon sa shelter sa embahada natin sa Ankara. Tinitignan din kung ano pa yung mga long-term assistance na maaaring ibigay sa mga Pilipino namang magdedesisyon na manatili pa rin sa Turkey sa kabila ng trahedya. Balik sa'yo, Pia. Tristan, may update din ba sa Philippine Interagency Contingency Mission sa Turkey? Tia, base sa pinakahuling report ng Embahada ng Pilipinas sa Ankara, ay uuwi na ang contingency ng Pilipinas bukas. Darating na sila dito. Pero anya, malaki daw ang pasasalamat ng Turkish nationals sa pagpunta ng Filipino contingent doon dahil nga nasa 10 survivor ang kanilang nailigtas, samantalang nasa higit 100 katao ang kanilang na-retrieve at nasa mahigit 1,000 naman yung nabigyan nila ng mga paunang tulong. Kaya malaki raw yung pasasalamat ng Turkish government sa ginawa ng Philippine contingent natin doon. Balik sa'yo, Pia. Tristan Anodalo nag-uulat ng live mula NAIA. Susunod, Gilas Pilipinas nakikipagbakbakan sa Jordan sa huling laro nito sa 2023 FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers. At aktres na si Liza Soberano nagbahagi ng kanyang mga karanasan sa showbiz, manatiling nakatutok sa Newsnight. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Target ng Gilas Pilipinas na pagandahin pa ang kanilang standing sa 2023 FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers sa laban nito kontra Jordan ngayon sa Philippine Arena sa Bukawe, Bulacan. Si De La Salle forward Kevin Kiambao lang ang dumagdag sa lineup ng national team na tumalo sa Lebanon noong Sabado. Pinalitan nito si TNT Tropang Giga forward Calvin Oftana. Kapwa qualified ang Gilas at Jordan sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Pero ayon kay head coach Chot Reyes, importanteng masanay ang training pool sa sistema nila bilang paganda sa World Cup sa Agosto. We want to have a core group of guys who are familiar with each other, they already understand the system, and then put in a few guys here and there, and then take a look, perhaps in the final iteration of the roster come August, we hopefully have the best team, not the best collection of individual talents, but the best team. Naghabol ngayon ang Gilas 41-60 sa halftime. Sa PBA naman, ibinuhos ni rookie Encho Serrano ang lahat ng kanyang 28 points sa second half para maibigay sa Phoenix Super LPG Fuel Masters ang unang back-to-back wins nito ngayong Governor's Cup. 17 points ang ibinagsak ni Serrano sa fourth period pero
makaahon ng Phoenix sa 12-point deficit at biguin ang Converge Fiber Xers 106-103 sa Araneta Coliseum kahapon. May 3-5 record at nasa 8th spot ngayon ng Phoenix at may pag-asa pang makapasok sa playoffs. Nasa 4th place naman ang Converge sa record na 6-3. Sa isa pang laro, winakasan ng Meralco Bolts ang 4-game winning run ng Magnolia Chicken Diplados Hot Shots 86-84. Tatlong clutch free throws ang ipinasok ni Bolts import KJ McDaniel sa mga huling segundo ng laban. Nagbintis naman ang sanay game-winning 3-pointer ni Paul Lee. Sa kabuuan, may 19 points at 15 rebounds si McDaniels para sa Bolts na ngayon ay may nasa solo 6th place, hawak ang 5-3 win-loss record. Nasa ilalim nilang Hot Shots na may 4-4 slate. 4 na medalya ang napanalunan ng Pilipinas sa 2023 Jiu-Jitsu Asian Championships sa Bangkok, Thailand. Dinomina ni multiple-time world champion Meggy Ochoa si Mei Yong ng Singapore sa finals para maiuwi ang gold medal ng women's adult below 48 kg division. Hindi rin nagpahuli sina Annie Ramirez na pinagreinahan ang women's below 57 kg division at Dylan Crystal Valmores na gold medalist sa women's above 70 kg class. Nagdagdag naman si Mark Alexander Lim ng bronze medal sa men's below 69 kg division. Lipat naman tayo sa NBA. Kumamanda si Damian Lillard ng career high at franchise record 71 points para pangunahan ang Portland Trail Blazers sa kanilang 131-114 victory laban sa Houston Rockets. Kumana ng 13 three-pointers, 6 rebounds at 6 assists din ang 32-year-old guard. Si Lillard ang ika-8 NBA player na nakascore ng 70-plus points sa kasaysayan at ang pinakaunang 70-point score na may 10 three-pointers. Katabla sina Steph Curry at Zach LaVine. Ang 13 triples din ni Lillard ang ikalawang pinakamarami sa isang regular season game, kasunod ng 14 ni Klay Thompson. Ito ang ikalimang 16-plus point game ni Lillard. Tanging sina Kobe Bryant na may 6 at Wilt Chamberlain na may 32 lamang ang tumalo sa kanya. Tinabla rin niya ang record ni Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers para sa highest scoring output ngayong season. Namamayagpag pa rin ang sci-fi film na Everything Everywhere All at Once matapos nitong humakot ng parangal sa katatapos lang na Screen Actors Guild Awards 2023. Yan at iba pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sadwani joining us via Zoom. Sam? Pia, it's a historic win para sa aktor na si Ke Huy Quan matapos siyang tanghalin bilang first Asian male actor to win the Outstanding Supporting Actor Award in Film category sa SAG 2023. Dahil yan sa pagganap niya bilang si Waymon Wang. Naiuwi rin ng Malaysian actress na si Michelle Yeoh ang Outstanding Performance by a Female Actor in a Leading Role. Gayon din ang Outstanding Performance by a Female Actor in a Supporting Role by Jamie Lee Curtis ng parehong pelikula. Nasungkit naman ng Canadian-American actor na si Brendan Fraser ang Outstanding Performance by a Male Actor in a Leading Role para sa pagganap nito bilang si Charlie, isang reclusive online English teacher sa psychological drama The Whale. Para sa kompletong listahan ng mga nanalo, bumisito lamang sa cnnphilippines.com. K-pop news naman tayo. Inanunsyo ng BTS rapper at dance leader na si J-Hope na maglalabas siya ng solo single bago ang military enlistment nito. Tatawagin niya itong On the Street na ilalabas sa March 3. Ang music video nito ay ilalabas din on the same day. Ayon kay J-Hope, ito ay isang lo-fi hip-hop track that harmonizes easy-to-listen melodies with warm lyrics. Kahapon, kinumpirma ng management ng grupo na Big Hit Music na J-Hope has already initiated the process for his mandatory military enlistment, kung saan mapapaaga ng 2 taon ang pagpasok nito sa military. Ayon sa Big Hit Music, nag-apply na si J-Hope ng cancellation ng kanyang military postponement. Ibig sabihin, hindi na niya hihintayin ang sagad na edad na 31 years old para sa mandatory military service sa South Korea. Si J-Hope ang ikalawang miyembro ng grupo na mag-e-enlist kasunod ni Kim Seok-jin. Naglabas din siya ng kanyang solo album na Jack in the Box noong 1 taon.
Finally living my life for me. Ganito inilarawan ng actress na si Liza Soberano ang mga pagbabago sa kanyang buhay as she opened up about embarking into a new career path. Sa kanyang 14-minute vlog, Soberano looked back on her early days in showbiz, kabilang na ang struggle sa mga restrictions sa entertainment industry. Ayon sa actress, she sacrificed so much of her happiness para lang ipakilala yung Liza Soberano na kilala ng mundo ngayon. Grateful din si Liza sa kanyang fans and hopes na maintindihan ang career decisions nito. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Lunes, February 27, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight.